Hi guys! So, papakita ko lang yung preparation namin para sa kasal ng uncle ko. So, yung mga nandito para tumulong sa pagluto ay mga uncle ko lang din at mga auntie at mga pinsan ko yung mga iba dyan. So, ayan, tulong-tulong kami para sa kasal ng uncle ko. So, no need na yung ano dito, background music. Music background, whatever. So, ayan. Video ko yung iba dito. Kakanta. Ito yung mga random shots ko lang. So, ito po yung bride. Mangayo ko atong. Pwede ko mangayo ato? Pamutlon kay ako ay butang dito backdrop. Call, potli ko ni call. So, pasensya na, maingay yung aso ko. So, it's a flower. So, ayan, magpuputo tayo ng flower tsaka ng dahon. So, nakita ko lang yan pagdating namin dito. So, naisip ko pwede ko siyang gamitin para backdrop sa ano. So, ayan, ito na yung ginagawa kong backdrop. So, nagdala lang ako ng kung ano lang yung available ko ng mga tela para magamit dito. Kasi malayo to sa bahay namin. I think mga 45 minutes din yung biyahe. Tawag namin dito is bukid. Sa Tagalog ata bundok. Pero hindi naman talaga siya yung bundok na bundok kasi naman semento naman yung daan. Yes, ano sila? Si Quinta nagway na? Kung Saan na dagway ka litro? Pag dagway? Grabe ba? So, extra gina sa plastic ba? Ito naman yung mga bulaklak na nabili namin sa garden worth 150 pesos. So kung ano lang yung available sa garden na bulaklak, yun lang din yung binili namin. So ngayon 3 AM in the morning na. So gising na kami. Yung mga uncle at auntie namin nagluluto na. Yung iba naman, yung mga pinsan ko natulog sa upuan. Pagod na pagod. So, ayan. Luto-luto lang. So, yan lang muna yung papakita ko ngayon. Babush!